everyone, it's me, Jazz, and welcome back again to my YouTube channel. Before ako mag-start, sabihin kung ano ba yung vlog na to. Pero syempre makikita nyo naman yan dyan sa title sa baba. At kung ano pinaglalaban ng tirintas ko na to, bakit ako nagtirinta. Gusto ko po munang magpasalamat sa family ko, sa friends ko, and sa mga ka-churchmates ko na tumulong po sa akin para maging possible tong YouTube channel na to. Dahil meron na po tayong 1,000 subscribers! Yun, so marami pong nagulat dahil ng aso. Yun, maraming ang nagulat dahil na in just 1 month, nagkaroon po ako ng 1,000 subscribers. Kahit ako din po ay nagulat. Yun, sa support at pagmamahal niyo sa akin. Yun. And dahil marami pong nagtatanong sa akin, bakit nga ang tagal kong mag-upload ng vlog, halos 2 years. Sure, 2 weeks. Siguro mga 2 weeks and maybe 3 weeks ata next week. Dahil rejuvenating set po ako. And yun, siguro next vlog ko na yun dahil nakita niyo pa naman na meron pa akong mga pimples. So ngayon, yun, sa lahat ng mga sinabi ko, share ko lang naman yun sa inyo. And for today's video, gagawa tayo ng DIY cookies. Dahil naka 1K subs tayo, ipapamigay natin. Parang kaganda. Kaya tuturuan ko lang kayo para meron naman kayong dessert habang pinapanood niyo yung mga vlog ko. Okay, let's start. Dahil naubusan kami na, ano bang tawag dun? Asukal na pula. Pero hindi naman siya pala, brown siya. Kaya, yun. Hindi makita, parang white lang siya dyan sa akin. Kailangan daw to i-mix. Dahil nga naubusan kami, sinobrahan ko ng konti sa all white na asukal. Tapos natin siyang, yan, halusin. Kailangan pala natin ng egg. Kailangan natin ng egg bells. Doon na rin. Oh. Yan. Tapos, after ng egg, lalagyan natin siya ng vanilla. Yan, vanilla. 1 teaspoon of vanilla. Bango. Parang pabango. Tapos, haluin natin siya ulit.
Goya and ihati-hati na siya into small pieces para maging chocolate chips natin siya sa cookie. Medyo yan. Maliit na yung mga sizes ng chocolate. Guys, antayin siya maging dough. Tawag doon. Tayo na yun. Dough. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung chocolate chips. Magiging successful to. After na to, gagawin na natin siyang parang bola, parang graham balls. And make sure na malinis yung kamay ninyo para hindi sumakit ang mga dyan ng mga kapain nito. Yung plato pala, nilagyan ko siya ng aluminum foil para hindi siya dumikit sa plato. So yun guys, na-mix na natin yung mga dapat natin i-mix na ingredients. Then, nilagay ko na siya sa ref. Tapos, bukas ko na lang siya gagawin para almusal ng family namin. See ya! Hi guys! Sabi ko gigising ako na maaga para gawin namin breakfast yung cookie, kaso medyo failed lang siya kasi nakita niyo kagabi. Para siyang chocolate na may konting cookies. Kaya yun. Tinimpla ulit ni tatay. At ang oras ngayon, yan, 12:09. Yun ko palang gagawin ng cookies. So yun, gagawin na natin siya. Inan siya parang graham balls. Let's go. Ayan, habang inaantay pa natin yung cookies natin maluto, mag-shoutout muna tayo. Oh, shoutout. Kala mo talaga. So, hi kay Joshua na the YouTube. Thank you sa pag-subscribe and pag-support sa vlog ko. Kay Ashley Venice Tejada, hi sa'yo. And kay Antoinette Mapula Alonzo. And kay Jericho Sigismundo. Thank you po sa pag-support sa vlog ko, sa pag-subscribe, sa pagla-like, sa pag-comment sa vlog ko. Super thank you po sa inyo lahat.
welcome. Tignan mo ako. And that is nag-rejuve. Nag-rejuve.